sinabi na kay Herodes, "Paano kayo magbalik o wala po? Kayo lang man. Balik kayo dito. Para walang po sa sinilang sa ako rin ay sasampahan niya." Ito po si Herodes, sinungaling. Ito ang tinatawag ng Papa, a practical pagan, a practical atheist. Ano gusto sabihin ng pagkalang praktiko? Kumisa hindi lang tayo nagiging pagkalang praktiko. Kasi yung ating salita hindi nakatupa sa ating gawa. Diba? Dapat tayo ay magbigay ng ilaw, ay dapat magbigay ng mga halimbawa, pero nakikita ng iba, kabaligtaran. Kaya po, sometimes, unconsciously, we behave and live like practical atheists, practical pagans. Sabi ni Benedicto XVI, ang Santo Papa. Ang gusto sabihin dito, Catholic na, we must be a nominal Catholic. Hindi lang tayo, Catholic ko sa pangalan. Hindi lang tayo, Christian sa pangalan. Hindi lang tayo